Hello guys, welcome back sa ating Python tutorial. Ang topic natin sa video na ito ay tungkol sa static methods. Bali continuation ito nung uh, discussion natin last time. And uh, last time ang diniskas natin doon is yung instance methods. Bali ngayon naman sa video na ito, ang idi naman natin is itong uh, static methods. Bali anong aba ang static methods? Uh, basahin natin uli sa definition. Uh, same website na inopen natin last time. So, ito yan. Bale, andito tayo sa Static Methods in Python. And basahin natin yung kanyang definition. Static methods are methods that are related to a class in some way, but don't need to access any specific, any class-specific data. You don't have to use self, and you don't even need to instantiate an instance. You can simply call your method. So, anong ibig sabihin nito? So, balik tayo sa ating code. Balik ang static method ay ito yung mga method na hindi natin kailangan i-access to. So, based nga sa definition, ito, yung ano, don't need to access any class-specific data. So, 'yun daw yung mga static methods is yung mga methods na hindi nating kailangang i-access 'to. Itong ating class variable or ano 'yon, uh attribute. And hindi rin niya kailangang i-access 'to, itong uh, ating mga instance variable or attribute. Ganyan. Bali anong ibig sabihin nun Para mas para mas madali ko siyang may paliwanag, gumawa tayo ng uh, sample. So, dito, halimbawa, meron tayong uh, utility method. Bale, ang ginagawa ng method natin na yun is, ika-calculate niya kung magano yung tuition ng isang student based sa kung ilang, ano siya, ilang units yung kinukuha niya. So, ganito yun. Uh, gawa tayo dito. And uh, before pala tayo makagawa ng static method, kailangan natin gumamit ng tinatawag na decorator. So alam ko hindi pa natin natakal ang decorator. Pero huwag kayong mag-alala kasi uh, meron ding tayong dedicated na section para sa decorators. Pero sa ngayon, uh, i-type na lang muna natin to para makagawa tayo ng uh, static na method. So, i lang natin to static method. So ganyan. Bale uh, ito is decorator para makagawa tayo ng static method. So wag na muna nating isipin kung paano gumawa ng decorators or kung ano nga ba yung mga decorators. So isipin na lang muna natin na requirement to para makagawa tayo ng static method. So dito afternoon nung static method na yan. Uh, dito na tayo gagawa ng uh, actual na method natin. So def, oops and uh, calculate calculate tuition ganyan and so mapapansin natin na paglagay natin ng parenthesis walang hindi nag-automatic yung self di ba kasi dito kasi sa mga static method uh, hindi natin kailangan yung self you don't have to use self so yun ang reason kung bakit walang self dyan And then para makalculate natin yung yung uh, kung magkano yung babayaran ng student na yun, uh, Ang gagawin lang natin is ano, mag-accept muna tayo ng parameter na student Ganyan. And then yung student. Dot, dot .units kung ilang units yung ginagamit gin, uh, na student na yun, I-multiply lang natin halimbawa per unit is ano halimbawa 150 ganyan. And pwede nating i-return ito. Or uh, pwede ring ganito, uh, i-save muna natin sa isang variable ganyan. And i-return natin yung uh, ano, yung total. So minsan ginagawa ko to kasi uh, para ano, kasi minsan nakakalito, 'di ba? Pag ni-return natin agad dito, pero mas maganda siguro ang i-return na dito para hindi na tayo gumawa ng panibagong variable. So ito is ginawa ko lang para hindi siya masyadong uh, parang hindi siya masyadong nakakalito, ganun. So dito uh, readable siya na ano. sinib natin sa total and then 'yung total ni-return natin. So 'yun lang. So paano natin gagamitin 'tong static method na 'to? So so definition hindi na natin kailangan mag-instantiate dito and you don't even need to instantiate an instance you can simply call your method so ganito hindi na natin kailangan gumawa ng instance gaya nitong quad so halimbawa tanggalin natin to uh, gamitin natin yung ating static method so ganito lang yun pwede natin siyang gamitin directly student dot uh calculate tuition and then di ba mayroon tayong uh, student uh, parameter dito di ba kaya kailangan nating mag-provide dito ng argument na na kailangan student so uh ano kaya mangyayari kung wala tayong i-provide so subukan nating i-run so yon missing required positional argument student so kailangan nating mag-provide ng argument na student So halimbawa, uh, ilagay na lang natin Juan kasi siya lang naman yung uh, student object natin. So subukan natin. And subukan natin gumawa kaya ng panibagong student. Halimbawa si ano si Alam niyo na siguro kung ano to. Si Pedro to. So si Pedro and gawin natin Pedro din yung kanyang variable. Pedro kanyan and sabihin natin na si Pedro is mas marami siyang units. So, alimbawa, 23 units si Pedro. And dito, uh, i-copy paste lang natin. Ganyan. And Pedro. Kanyan. So, subukan natin i-run kung gagana ba yung ating static method. So, run natin. So, ayun, walang, ano, walang uh, console. Kasi kailangan natin siyang i-print. Ayan. So subukan natin ulit. Run. So makikita natin dito na na calculate na yung ating uh, yung ating tuition fee. Bale, itong uh, static method natin is kumana. So yon din ang uh, magandang gamit nito is parang mga utility na function or utility methods. Yung bang ano hindi niya kailangang uh, i-modify itong ano or hindi niya kailangan i-access or i-modify itong ating mga mga data dito gaya nitong mga instance variable or yung ating uh, yung uh, class variable or attributes so yun ang yun ang gamit ng static method so technically pwede tayong maglagay dito ng uh, static method din na halimbawa calculate salary pero wag, na naman natin gawin yun kasi Uh, hindi naman ano kung baga hindi, hindi na yon related sa ano sa ating student class so di, dito mababasa natin na uh, itos that are related to a class in some way pero kung naglagay tayo dito ng ano uh, static method na para sa employee parang hindi naman siya ano hindi naman siya karapat dapat kasi employee hindi naman hindi naman siya ano uh, hindi na hindi na siya related dito sa ating student although uh, pwede nating gawin 'yon halimbawa meron tayong static method dito na ano ganito lang ginagawa niya is ano uh, halimbawa add lang add and meron tayo ditong num1 and num 2 so lagyan natin yan ng 1 oops and i-re-return lang natin is yung addition ng dalawang number na yun num 1 plus num 2 so ito pwede natin gawin to and pag ginamit natin to ganyan uh, ganyan add 1 and 2 ganiyan. Eh neran natin. So, yes, gagana siya pero wala naman siyang kinalaman sa ano, sa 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 ating student class. So, 'yun lang, yung uh, tandaan lang natin na uh, yung static method natin is although hindi siya nangangailangan na mag-modify nitong instance at saka class variables natin or kung baga wala siyang Uh, wala siyang ina-access na data dito hindi naman ibig sabihin nun na pwede tayong maglagay ng kung ano-ano na lang so yun lang bali I hope uh, clear naman yung explanation uh, kung hindi pakireply na lang uh, comment or uh, refer sa ibang source so yun na lang muna for this video and kita kids next time